Kain po. Pray kayo? Mag-pray. Ay, oo nga. Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive. Mana ko yung Eric? Baka Shopee. Baka ko ito para. Baka di mapasal, no? Agulay ko na, tuloy-tuloy ka sa akin. Buhili gusto mo ito, Toy? Giniling. Ano, giling. Giniling. Tama na, hilig. Pwede na, lagay mo dyan. That na target with Lock in na. That's easy. Manag, wala ka ka. Iyapan mo, ma. Mag-utsok ka na. Ay, nagdama na siya. Plastic. Kain. Saan? Domex, unstoppable. Hello. Top viewer. John, hello, John Ascano. Paglaubos na dito. Ito mo naubusin. Chili. Paglaubos na yan. Toyo. Pagpagulay na may kunog na sa ilad. Ay, ako yung shopping. Taping mo. Ito pa alam, ito daw na lang ako. May paday na ko. Inibita na si Dilby. Ayun na. Parang pinangat. Hello sa court. Lakang pinangat ay. Adi ah. Ano ni Papa? Madidisgrasya ba ako kukuhan? Ay, si Jan. Ano pa? Hello, Jan. Kumusta daw? At piling ko sana. Ayos, ma'am. Taon? Kain. Ay, yung buhok mo dahil. Nasa kanan na. Pabusin niyo muna yan, ha? Yung ay. Hindi, oh. Parang ilong pa yan. Ano ilong? Ano di ka bela? Ang fiesta. Wala may mista. Wala na. Kihili pa lang ito ka. Kihili pa lang. Yung kabila baby. Hindi. Tuan. Lako yan? Pusin yung kanin. Unuhin ko yan lunch. Pasan niya. Lunch, Mm. tsaka merendalan. 2-in-1 na. Ano yan na sinigang mo yan? Ininit na naman. Magod na maglangoy. Hindi ako. Ata, anak kong multo na. Nini, laki ko daling magkaon bagay. Hindi ako sanay kami na alas 2. Sa abon magkakaunti sana yun. Sanay kami alas 4. Alas 4. Di ba sang dapat nga yan sa Dapat alas 4. dapat mga alas 4 yan. Dito man, amay pa ka na rin. Alas 4. Pag yan ko daling tanong pa mo yan. Naalala ko ba ako si Papa, nagluluto akong ham.
Tingnan na ko, simikaon pa siya na kao. Tanok na ba siya nga ako? Kaya man talong ako Basta paagap. ako makinig. Bukag mo ba kayo, ibukos sa payo. Hindi pa aga. Ibukos yan sa payo. Normal, ti Ami ka, normal. Wala ko. Wala na kami nakat nga. Wala ko wala nakat nga. Ngayon sa akin, nagdating nga. Dirap na lang. Yan sa akin. Ngayon sila talaga naggulay sa kanila. Ano nga, basta makali ah. Sirot talaga. Mga tao talaga nagsaktan. Nanay dyan, kaundan dyan, tiyan dyan. Correct lang ka na. Bebe, ayaw mo na ito, di mo lang kain. Ayun na, biniling yan. Sa alikod. May nakapulak ka ako. Napo mo ka. Nakapulak pa na sa akin. Napo mo. Sabi ka mo kami, gusto ka nun. Mga ano? Nakakabarang lang yun. Daman pinatambal na. Ano? Namang mo naman, napit pa naman. Ayun, huwag ka nag-tig. Amo mo na nangyari lang. Kung ano na pag-espada, Yan na, yan na. Kain na. Yan ko na espada. Kuya rin nga ni Mayan, sana espada man eh. Patry na binili one. Ilay mo kasi yung ano. Ay, grabe man itong toyo mo dahil. Baka maalat ko na. Kada ulit siyo. Ano na gusto na kasi man ito? Kina-order na ka. Ay, baba. Ang galing na. Kada ungit singon. Sumo ay. Hindi mo na ito muna. Lagyan mo na. This is my food. Don't touch my food. Ano pinawa siya daw? Dali no? Wala na. Nung nilasa ko ito, parang nag-swimming ako. Ano mo mamaya-maya? Mamaya, mag-spray na tayo. Mamaya sa Pwede langga. ka pa siya ng manik na. Hindi na malalim ah. Mamaya. Yan lang sa mababaw. Nag-swimming Kaya tikin lang tayo. to sa gabi, tabak na yung na sa Gusto ko puso. mag-swimming. Nasagpak mo muna po. Dali. Ilan? Baka nito ba? Oh, ibutang din niya, mainit na. Parang wala na pala son. Oh. May kaso pala na Kuya Kay. Ang sayo. Nakalit ka mo. Si Barbie is na ko. Pinapalis na magkugab. Iba lang ang kuya kay. Bukad pinag-down kami. Alas 12. Tapos inano nga pa nila mo sa kandila. Tapos ko pa kami cake. Tapos inano na mo turog kaya iya ma. Turog. Ya, alas 12 nga naka-countdown kita. Pag alas 12, binawin na mo sa TV sa happy birthday. Tapos binunat ni RJ na murang-murawan. Di yan naka-uyo. Seryoso, nag-uyo. Nabaklangan yan to ko. Akala ko na lang. Happy Sa birthday. birthday man nito yung sumutter. Ay, Shout Ano out yan? balik daw kay Kuya Bonji. Sabi ni Jan Jan. At naisipan ko nga ni kanto sapon. Kaya dyan. Ma, sapon baga nagpa-ulo Ah, kami. kanon, mainit na. Pag, mana. Naisipan ko na sabi ko magbakalungan ako aso sa tangkol tapos cake. Padakol pa. Pero mo lawot na kayo. Inaasahan niya. Mas dami kami na. 7 viewers, hello. Una niya. Din magpa-ulo yan. Ma, Ah, gusto ko mag-swimming. Kanina to at abong bago nga, nag-ulat muna. Lagi maglalaba ako, mag-swimming yung pinag-ulat lang. Paano ninyo? Gusto ko na ako. Gabi na lang naman. Ako pa ito. Wala. Pag-aro ka na ng sabi ko sa amin. Hello. Sinamon sa amin siya. Si Kuya Romel. Meron may hello. Sa bawod pa siya.
Tanghalian pa lang to. Ano yun, tapos na ka mo. Grabe. Alas 12. Alas 2 lang. Ano mo ito na kamo dito? Kaya mo, panagal mo. Ikaw, bebe. Lagyan mo talaga, taligtusan kang lagi mo doon. Nakakalap dito sa di. Nawawala yung Sabado. Sa Sabado, piyesta na dito. Sa kanila. Mag-make preparation. Sa birthday man ko sa Juan. Baga. Tapos marere sa panahon. Piyesta nga niya, San Juan. Gusto ko na sa... Pesta. Di mo kumanan. Ayaw ko busog. Bayan. Sagrada Pag Familia. pina-upload ko pag isang halman, kabaliran. Oo. Sagrada Familia Apies. San Juan. Pag-upload ko pag Sila kumuha lang sa sticker. Wala mo ito. Maalagatan mo. Wala ang nahiling ano. Ha? Suraan na kami. Joshi, parang ang alat yung kinakain mo, Joshi, ah. Pwede pa kami ako. Mga ko, ako. Kapila ko ka nun. Mga ko, tamad pa ako. Galit ko yung Ibayad ako. Dahil lang. Namin. Wala mo yung sumay. Galit ko ang. Nagdala talaga, bukod sa mga halata. Sa ground pag-diet sa rice cooker, sugat, pag-ubara. Nakain. Pinalanglagan o binaw sa makiyata. Kakakain pa lang na kuya. Ano namin? Di pa ako doon nakalaman siya. Iniyaw na ko. Tarang ano sana. Ay, dito mo na. Hindi mo kaya masasabing iminong pag di daorin-orin. Ulo mo kaya, so okay na kaya. Hindi rin kaya. Ito kanda eh. Puputas sa alam mo ng oil. Alam mo yung Puputasan niya. Sarang pati ay kung ininom niya ng bangus. Nakaputos sa aluminum foil. Sarang. Hindi nga pagulakit mo ko. Hala. Bulay ba? Sino yung sakalak? Sino yung sakalak? Huwag ka na ito. Kawoy. Kawoy man. Hindi, para kalayo kaya. Sira, bula ka. Dakawin. Ito sabi. Kita bula. Bula. Palapa nga nila. Ito naman pagdabing bula. Yaminan. Kalap. Sabay-sabay na ako. Yan na kayo may gabala kita. Yo! ano mo, pag natarang-tarang nakalap. Kuya rin hello. Kain po ka rin eh. Lugar. Baba nga. Bubbles. Yeah. Bula. Bala. Bala. Nagwanita. Na-elod na lang. Hindi na kaya. Si Kuya rin eh, oh. Hello. Hindi ako makahinga. Hello sa 11. No, kaya rin eh. Kumusta ang buhay-buhay Ano na ni Kuya dyan? Install mo ba yun? Hindi naka-install? Hindi. Hindi na kaya. Video okay? Tigkuha kayo itong bayad. Hindi na kaya. Ha? Hindi na ako Ayaw dito na kaya. May na naman nagsara dito. Lawad pa nagkukuha. Hindi, log-inan na sana raw sa Netflix. Hindi, may kakano ko na mga 200. 260 na. 1 month. Palo. Pare, Netflix. bakit kailangan niyo pala Ano, na? pagkasinuna. Ako pre. Muntis sa ano? Lak-lak. Pero ano na? Pero nakarabang ko subscriber mo? Ang pulo. Hmm? Ang pulo. Hello sa 9. Kung sinabi ko? Wala yung mga din. Hmm? Tulugan. Timpag. Tulugan. Timpag. Hoy, yangon, balik alindog program. Diet man ka. Yung hudi, napapapaldo. Nakuha niya. Rodo, magkukuha ay. Commission. Arong ni Ryan. Si Ryan, nakauna na sa hundak. Ayun lang, Ganyan, ay sa hundak. Ni Ryan. Nagbayad. Kaya Free ang pula. amo niya sayang sa darong alam. Mas si Ryan, amo paldo, 3K per day. Kaya nakauna ba ako hundak lang. Wala naman dapat. Imaw namin ka talaga. naman. Mas man kaya sa TikTok.
Matiway man talaga. Saka mauna talaga titira. Mga wasabay ako niya. Ano gagawa na, Mga part. ngayon na kami gagawa ng channel ni Ami. Kaya kami pumunta dito. Saban naman po at tapos sumado sa Pa-support, mga kaparing Jason. Nga nagpinabot. Kasi Ate Catherine, kumusta Ate Catherine? Nakawin niya yan. Kumusta Ate Catherine? Kumusta ang buhay-buhay? Dalawang pang-tutusin. Nakaluwas na tabi ka mo, Ate Catherine. Diyos, dala mo yung skate mo? Maglalaro sana kayo ni Piyoso. Bago lang. Ay, Sarado nga ako. Pamilya dito naman ako. ayos. Pakain Grabe. daw, sabi ni Kuya Rene. Dahil. Grabe yung pangailan. Sira na naman yung diet ko. Hello, Ate Catherine. Grabe. Napansinan. Kapon kasi birthday ng kapatid ko kapon. Ano, lamas na. Kaya ngayon kami pumunta rito. Sarate po kay Direk Olive lamas. Nabait na ako. Kahit May sa audition usual, eh. pala si Ate Catherine. Sain. Naga. What? Kala ko, Ano yan? Sa toxic man na. sa ulit ang halan. Hello, Ate Catherine. Lalabas na kayo. Bye. Bukings, nakayasan mo. Pero ang mga pagkagana na namin sa nila, mga risbacker. Ibunas na naman na props sa mga uno. Ata, Magic? Patay mo diyan? Yun daw po sa lahat. Sabi ni Ate Catherine. Kain po. At nung pala ako na yun, ulitin ako. Kaya ba kasi ako? Mahit pa ako na gusto ko mas gusto ko din. Kaya Robin na buo naglogan. Dere makinulisin ako mami. Mamaya. Sa main. Mamaya tagay na. Dere na ako sa main studio. Dere na, shout out. Gusto ko main studio. May pasan ko tapos. Walang tagay, Kuya Rene. Ano talaga sira? Booking. Yung pink. Yung pink yun. Ito, Bibi. Dalhin mo ba? Ano ba tayo sa kuha? Eh, grabe. Tugo? Naman sa kanila. Tugo yan, hindi Ha? tugo. Dadalhin mo yan? Ano mamaya? Ang lapap na si pambayad daw ng detalye sa Ate Catherine. Ako lang din sila sa labas. Hirap pa rin. Pero okay naman. Naoperahan yung naoperahan yung kapatid niya. Pagkakaroon na din naman sa kulang na iparaan. Yan na! Nagkaon kami sa... Ay, nagbakal si Manny Devota. Galing sa Usig. Diba? Namis na niya. Pinag-battle pa rin. Sadakul sa Usig. Yan, ako lang sila. Paring Jason, message mo ako agad pag may wifi na. Hindi po grabe si Karen. Mga apps sa diyan. Yan po gagawin ngayon. Maglalabas kaya ulit ng airport. Ano na? Yung nagsilta na sila ng libok. Naglalabas na. At congrats pala kay Kalayas TV, na-monetize na pala siya. Mo yan favorite ko ako. Lahat na sa mga alawin.
Kaya nga sa room ako nag... Marami na piyesta. Ay, wala. Magluto, hindi naman naman. Pag ako na kanya. Masarap sa makagraduate ang mga klase. Dahil gawin magbulong-bulong. Kuno, tradisyon. Samahan ko pa kayo. Ang laki ng balong sa pala dati. Ikaw na yan. Kaya mo sa nila kinosa mo. Hindi na ilagi sa atin eh. Kailangan mo na namin? Sabi yung siya yun. Wala daw, naging mo daw. Gusto naman magluwas. Ako rin hindi. Ako siguro busog. Pati ba yung ito niya sa Wait, diba? Sabi ko kang bukod. Suki. Wala yung hanto suki card. Ay, sabi ka. Nakabili mo talaga kaya ako ang ano sa treatment. Yo! Buwan. Pagkasuraman sa tingin ng isura. Grabe. Buhay ka. Lag mo nga ang bottle. Hindi kami niya pinag-isipin ng ito. Ito, nagkurang na. Ito ang bulisan dyan. Kami nga ni, nangungunin, patanganin ng model kanya. Hindi ka binakang collagen. Collagen. Hindi ka nagbukas na. Alam mo ba yung collagen, hindi na ba yung ano? Para sa mga pag-abokon, pero nakulit siya pa. Hello Hailey, hello Kuya Janjan, tapos Kuya Rene, sabi natin Kacho Rene. Ayun tubig. Ano nga kasi, ano na sa ano pa yun? Boom. Maya-maya video okay. Magsantahan. Hindi mo na. Sira mo ka po. Kailan ko dyan. Iba na yung pinakauna niyo. Ha? Kasi yan. Pagbabalo na naman. Kung ka ni ato. Pagbabalan? Ay, ito sa tindahan lang sa aray ko. Hello Sandain. Ito po ay nabos. Sabi na rin ko na kung... Ami, sabi ni Hili, parang hindi ako. Ne, sabi ka mo ibuksan Ano ko ba ito mga kayo? kuha. Balutang ko sa din. Bakit niya kinibalunan mo ay? Sabay na lahat live. Tapos lalo na si sa tunog ko, dinangload ko kay Ate Ami, so picture ni Hailey. Yan, tapos na yung kainan. Sabi niya, Pakita ko sa inyo yung ano. Ano to Google? Yung picture ni Bibi oh. Tapos si Hailey. yan. Nung bibinyagan siya. Nung... Ilang months pa sila. Ba't ano? Kayo mo, siman. Nalaban ko na bunyagan. Oh. Ate Hailey. Yan si Hili oh. Nung bininyagan siya dito. Motor ko na naman pad to. Yan po yung nangyari Tutarpulin sa Tapos ng kainan. Oh. sa una. after ng tinding labanan. Mm. Yan na yung nangyayari oh. Gutay-gutay oh. Grabe ay. Taba ng isda. Wala kang makita ng laman kahit konti. Mamo, sinisip-sip. Hindi ano kasi siya, buhay pa. Press na, press niya. Fresh.
Oh, sarap. Mabidyo nga eh. Tapos ang karakaw sa dapat ng video. Huwag ka, pa. Mixi wato talo. Dati nga pinang niya di. Ay, Helicopter, oh. hala. Kira ko yan dyan pag open ko ko Play Store. Sa ito talaga sa YouTube. Tapos kinitik ko sa kinitik ko sa Play Store. Ayun, natapos kami kumain. Yun. Yun ang nangyari. Nagtigulo lang. Kinainan niya kami. Tumbak. Before and after. Pa Manila ka mukhang dami? Sa pista? Yes na mismo. Ha? Ay, kanin lang. Sali pa man pala ka mukhang pista. Pina-extend mo na. Mag-chocolate cake na tayo. Mga sorry, hindi pa pabilang si Kuya. Sanlagan mo tayo, nagpag-iling. Easy. Sorry na dito. May kulat lagi. Sabi ni Papa, saan pa kuno? Ay, papa mo. Saan na po? Ibig pa gan. Sagto, ibus ka na si Ami, magtumatero. Daman nga ni sa... Kulog to. Boko sa to. Nakalimutan ko. Utang sa ikaw. Hindi ko lang kung kami. Higlag naman. Lalaga. May ano na ako sa cellphone. Ako nag-open na talagang alis ako. Naghahamaya. Niya, parang mo dyan. Iman sa ano na po. Lipas na. Kumbaga sa kuwa. So, adi unit adi. So, mungga. Amo yan sa kuha, so narapol mo. Ay, di. So, pinabakal ka. Update. Kaya sige, update ka. Han. Sige lang kang ka-ano niya. Cellphone na luma. Pasan mo. Kaya dapat upgrade sa upgrade man. Available for ano lang. Sarap. Uy! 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 Parong! Parong! Libre pa ganito. Finish. Le. Pwede pa akong magluha. Le. Yan ako pa to. May lugas na. Bakit? Itong nakalagay itong sa'yo. Ah. Ano yan na? Ah. Kaya pa din ako ganito kasi naka-install. Kami yan, magkali-kali na. Ay, yan. Ayan, pabiguan na yun, ano? Ano sir ka muna? Pwede po. Tadi man yun. Hello, Septem. Pwede mag-unod to. Nagahang. Uninstall. Install ulit ka ng sa'yo. Feeling ko, baliwan sa Gmail. Ano baliwan? Baliwan ng Gmail. Palitan ng Gmail. Naamoy nga ni Nea. Gawang Gmail ako. Bilog mo na to. Ano na? Huwag ko, di ko Na hindi na ang ibang Gmail ako. Wala nakabilog. Maria Nicole na lang. Maria Nicole Aliman. Ayan na, Nicole Aliman at gmail.com. Yan naman pala yung madalo kasi ginagawin mo sa play. Yung... Saan? Kasi ada cellphone na. Dito na pumasok. Pwede kita no? Kakapay. Yo! Dahil sa mga kausabi. Mga ulaan. Hello po sa 8 viewers. Shoutout, shoutout. Hello po kayo dyan. Tas, ha? Tas, ini. Hindi ka pa magtinda.
Ikaw masyado magbabaka. Pinagasan na po kasi ang tago. Wala, nagkurang yun. Tapos kita-kita. Ano ba yung ibang Gmail? Hello, hello. Antay-antay kayo, tapos magbibigyo. Ano na, bebe? Ni, gibon ni. Ani, ami. So Gcash. Ni, ayaw sumuro sa Gcash ni. Ano ko? Pinauno na support. Yan na tayo, so password. Nag-request ka sa card. Oo. At ko na yung card. Oo. Tapos ganyan pala, ganyan siya na actually, i-order rin. Sabi ka, pag-order niyo sa cellphone, sabagat nagpasa sa code. Tapos, ano ko sa ito, paano mo na i-bar? Tapos, so password dapat pag-aunom. Di pa hindi pala na doon nakaka-register. Register. Register. Kasi kaso na ni. Nagpapareserve na to. Change. Tagay na. Walang tagay ko yan eh. Grabe yung ano. Asod ko. Iboy ko naman mabagal. Kung ka di skin tone ko, ganyan. Hello, so 3 million viewers. Hello, Mike. Hello. Hindi ka rin, bago pa, hindi ako yan. Gusto kong magsumbong sa'yo. Ano ma? Ganito sa nanis. Pag narinig mo ang boses ko. Tin, hello, sabi ni Kuya Rene. Tama na nang yakap mo. Sarap yan kay mami. Hello, check. Hi, check. Sige, so. Sarap mo ulit sa ibig. Di pa nagagamit. Ako, Marianic, ay Nicole, Aliman. Call! Saan si Nicole? Call? Call? Call! Nicole Aliman. Alam mo, password. Yes, Hindi pa rin sa... Nicole. Ano nga lang, kadi ah. Kuha kayo, ano to? Bluetooth. AP. EB. 5. Basta number? AB. Kaya? Pag tag-unuan, tag-manggahan yan. Okay. Pag-initan ka. Summer. Summer. Pagpasan mo gagi. Sabi mo sa likod ka lang. Hello, hello. Talaga. Off mo ulit. Boko nga ni Beda pa uwan na. Ano ba nga ni Karin na paag? 7 viewers na po. Dati ko na pink.
Newport Beach. Hello po Kuya Rene. Pero hello. Meron po, may kantahan po. Hey. Ate Cherry, hello. Ate Cherry. Mama Reggie, hello po. Ate Kay. Di magbabago yun at ikaw nawawala. Tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di maubos yun. Sabay natin nadadaanan ang lahat. Dapat sa dulo ng ating pagmamahal. Nang may kapal. Tuyuan na yan. Iba pa kayo kung gustong tuyuan na dabas ang karne. Buwa ko sa pansit-pansit na naman eh. Hello, Ate Cheng. Mama Maria J. Hello. Kuya Hop, hello. Nag-try lang naman ako sa kanta na yun. Hello po Ate Cheng. Kumusta po ang Badlang people sabi ni Ate Cheng? Okay naman po Ate Cheng. Hey! Hey! Come on! Nakakain lang namin, nag-food trip din sa bahay. Food fight. At pagka
nabuhay pa. Hindi na makalaya, inadalaw mo ko bawat gabi. Wala na makikita, ang puso'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nakanaginip, hindi na mapagising, mas hindi na ng ilaw. Una ko ng pagdang ko ng lahat. Libre pampatulog si Ate Cheng sa kasi ng Maria. Pagpasapat, pagpapahirap sa'kin, hindi na ba mamamayabang? Hindi na ba mamamayabang? Makalaya, dinadalo mo ko bawat gabi. Wala man nakikita, ang puso mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nakanaginip, hindi na mapagising, pasindi na ng ilaw. Hindi ko na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba Good PM, na-late po ako. Hello sa lahat. Sabi ni Kuya Billy Boy. Kailangan yan, paarya sila Visibly clear kasi skin in as early as 7 Maaga days akong with the naglaba. Derma Skin Clear Routine from Tapos, Nivea. Try now. pumunta na si mga pakain namin dito. May pampatulog na daw. Ang linggo naman, mag-ano kami dito, banding-banding. Sino gusto mo kumanta? Hey! Naano yung ano? Dito, mamaya. Hey, natatag balbi. Hello po sa 13 viewers at sa aling na nagtamsak. Pangapit na ulit Kuya Billy. Welcome po sa live. Welcome to the never. Mamalit kayo, hello po. Kung kinakaya na bumangon mag-isa sa kama, kahit ginawa ko ng tubig ang alak, di tumatama. Kung sakali na magbago ang isip mo, ako'y lagi lang naman nasa gilid mo. Kaso nga lang kahit na ang pilit ko, hindi mo nakikita. Hindi mo na ako kailangan. Sana naman nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huling tuluyan pa nagkalimutan na ay nakapagpahula ng pag-asa. Mga mata mo'y nasilayan ko at kahit ano pang gawin kung pagkukunwari ay tila ba nakalimutan na. Kalimutan ka, walang ibang mapagsabihan, balik at ko'y tinatabi. Paano ko ito tanggapin na ika'y hindi nababalik pag naalala kita? Matay wala
Ba't wala? Wala yung connection. Sa speaker. Ay na. Hello, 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 hello. Namatay? Hindi na kap na. Opo mo na. Oops eh. Nagka-diferensya. Sinasabotay ko. Sinasabotahin nung operator. Parang nasira. Pwede na kalibuhay man. On mo din. Nakon man. Para ako na kasing lagi. Sa likod. Adiya. Yan na. Nagagalaw ni Ami. Oh, meron naman ako. Diyan, yan lang po dyan eh. Siyempre tumututo. Malambot kasi yung malambot. Dati mo na, Sinabutahe tayo eh. sa baba. Nauna. Ay, Pero da pa. nasabutahe. Nandiyo ko sa loob. Ganda ko na eh. Matamoy na sila at kahit ano pang gawin pagpupunwa at tila ba nakalimutan ka. Ni, ganda na ni. Hello. Sabi ni Ate Cheo. Ano sabi? Ate Maria, mamaya darating na mga kelots. Sigurado ma-out of place na tayo. Sapa. Yun. Libre na mula walang background hanggang sa gitaristang profesional. Ito si Dola. Pinapadali sa mga bago ang pagtugtog at pagkanta ng mabilis. Ipapakita ko sa'yo. Una, Sapa buksan ang si Dola. usapan nila. Karaoke TV. Karaoke. Karaoke. Sapa na naman ang pinag-uusapan nitong mga kamog boys. At tayong dalawa'y magdasig na kaligayahan. Bitaw mo unang salita, ako'y handa na tumapak sa lupa. Puso ng paghihintay, nandito ka na, mas niligid, dahan-dahan. Sinasang bawat ulit na pinatatanda. Bigyan mo na sabi para bigyan tayo'y muling magkasama. Ang gabi ay baliwala. Ilang oras na baka lumagpas. Makikat tayo. Nagbigan ng ating landas, wala nang ibang hindi kahit pagpastan. Magtutuway yung iyanin o anong higayang di sumama sa akin. Nais ko lang sa salit ng iyong mga tinig para sa panaginip ang muling magbabigyan.
ang dati ay wala. Panawan ko at ika'y kapiling ko na. Kaibigan, kitang pinintay. Kaibigan, kitang pinintay. Sino mo wala siya ngayon? Ang muling mapagbiyaan, Number ka, number ka po kami. tayo'y muling magkasama. Ang dati ay baliwala. Ang dati ay baliwala. Isang panaginip ang muling mapagbigyan. Ang dati ay baliwala. Manatag ng kalipuban ko ang bigay. Kapiling ko na ay tandaan kitang pinintay. Kaibigan, kitang pinintay. Salamat natin. This for not you. Tanggalin mo asin. Diyan. Ha? Tanggalin mo asin. Ha? Karaoke TV. Ba't? Share po sa 13 viewers. At sige po rin sa video na nagtangka. Thank you, Ate Cheng. Nagulat din ako na malaman. Thank you po, Ate Ching. Na hindi lang pala ko yung nangyayang. Nung nag-away tayo noon at natuluyan. Sayang ang nagtampo at sandali lang. Huwag ka munang magsalita, di ko hayaan. Lahat ito ay mawala ang iniisip ko. Kung pwede pa ba tayo? Thank you. Shout out po sa lahat sa ating viewers natin. Magbasa naman. Ating sulatin, paulit-ulit lang ang nangyayari. Paikot-ikot tayo parang buti. At nasanay ka na ba doon at nalimutan ang aking mga tanong at hindi malinaw. Pwede ba huwag kang sumigaw, di ko hayaan. Lahat ito ay paligaw at tatanong sa'yo. Kung pwede pa ba tayo? Ate Ching, salamat sa palipad, sabi ni Kuya Billy Goy.
Ate Chi, sabi ni Kuya Ruel. Sandali lang, huwag ka munang magsalita. Di mo ang hayaan, lahat ito ay mawala. At sandali lang, huwag ka munang magsalita. Ba't mo hayaan, pati ikaw ay mawala. Nagpatulong sa'yo, kung pwede pa ba tayo? Kuya Hawk, Kuya Billy, sabi ni Ate Cheng. Kuya Danilo, Kuya Danilo. hello. Hello po ka, Danilo. Kuya Danilo, hello po. Yun. Supporting. Mamaya yung mga kapatid ko naman yung kakanta. Mga bagong makakain kasi. Kaya ako muna tapos si Mama. Kakanta lang si Mama mamaya. Wala kasi upuan na. Ayun ako nagpapag-usap sa Netflix. Kaya nga. Inaayos mo ang iyong isipan, ngunit hindi ka nakikinig. Lahat na ng bagay hindi ginawa, wala pa rin ilahid. Sis, kung ba sasabihin na wala na, wala ang nakaraan, pero iyong pinipilit. Ikaw lang ang nais kong makasama, wala na akong pabalikan. Ako'y mabiling ikaw ay isang gusto kong makapiling. Nicole naman kasi yun. Kuya Nicole, Nagdala tayo, nag-aaway kahit nagkawayan. Hindi ka'y lumuluha, ako'y nasasaktan pag nakikita kang ganyan. Sige na, tahan na, dahil mahal na mahal kita. Ikaw lang kasi mawala ka. Ikaw lang ang nais kong makasama, wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y mapiliin, ikaw ay umasang gusto kong makapiling. Pero bakit ganyan? Tayo ay napaglarawan, siguro ay sadyang ganyan. Hello po sa mga viewers, shoutout po, magandang shoutout po sa inyong lahat. At sa siyang nagtamsak at sa mga paulit.
gusto mong makapiling. Ibibigay ko ang lahat, pati na rin ang iyong pangarap. Sasamahan kita kahit saan, kahit saan. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan kahit ako'y papiliin. Ikaw ay umasa, gusto kong makapiling. Basa na basa. Ay, basa mo na lang ano comment. Hello, Kuya Danilo Pizarra. Hello po Kuya Danilo Pizarra. Ano sabi? Basa ma. Tapit ka dun ma. Kaya sabi ni Ate Cheng kanina, mahirap kumanta pag busog. Oo. Tapos, Sa lahat na brother, maraming salamat po sa inyo, Ate Cher, thanks. Sabi ni Kuya Rene. Hi po, Ate Cheng. Sabi ni Kuya Danilo. Ay, thank you, Ate Cheng, ulit. Thank you so Sige po Ate much. Che. Basa mo na basa. Hello kay Ate Salvacion Villamor. Hello po Ate Salvacion Villamor. Welcome sa ating Welcome po sa live. live. Sino po nga? Sige yun. Sapa kasi ang pinag-uusap ni Kuya. Si Kuya Billy tsaka si Kuya Hok eh. O, kanta ulit, kanta. Pagkatapos ng kanta, sabay basa. Shoutout po sa lahat. Welcome po sa ating Welcome po sa live at salamat po sa pag-tune in sa ating channel sa pag-live ko po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At siyempre sa po, Ay, si pwede niyo po pasukin yung channel niya. May channel po siya. Yan po yung mga pina-upload niya yung about sa mga tower trail. Yan. Dan kaibigan ko po yan, taga dito yan sa amin. At kinakapatid yan ni Pula. pa-request daw si Kuya Hok. Ate Salvacion, hello. Sabi ni Ate Cheng. Idol din. Nang pinagdaanan, bakit ngayon mo pa naisipan? Ako'y iwanan. Gabi-gabi na lang akong nalalasing, lumuluwa sa Lapitan ka natin. bawat oras. Hello, sabi ni Ate Cheng. Karine, hello. Sabi ni Dendek. Nagtatanong, nagtataka, bakit ba lumisan ka? Gumising na ako'y nag-iisa. Wala na pala akong kasabay na uuwi. Wala na yung password. Dati Kaya Dendek, bakit nawala ka? kasabay kang Sabi ni Kuya Rene. wala na palang mag-aalala tuwing naglalasing. Ate Cheng, salamat daw ulit sa palipad. Karine, kakalaya ko lang. Wala nang kapalang dating ikaw at ako. Naparahati nandiyan sa aking tabi. Wala na pala yung dating
halik, di ba't naman nandito ka? Nasanay mo ang puso kong kasama ka. Di ba dati naman nandito ka? Nasanay mo ang puso kong kasama ka. Kung saan-saan na kita hinahanap, di na wala ng gana ang tadhana. Humiling at kanila sa tuwing, piniling na sana bumalik ka. Ramdam ko na hindi ka para sa akin. Pwede mo naman itong sabihin kung bakit ba miss na ko makakal ka sa akin mo. Ayaw mo wala. Wala na akong hinihintay. Wala na pala akong kasubay na uuwi. Kasabay kang bumibig. Wala na pala akong kasabay na maglalakbay. Makasabik kaya Hawak inside. ang iyong kamay, sa langit pinatangay. Wala na pala yung dating ikaw at ako. Nakarating, nandyan sa aking tabi. Wala na pala yung dating mainit na gabi. Napalahagin, may yakap at halik. Di ba dati naman ay wala ka? Di ba dati naman akong sanay na mag-isa? Ito naman. Di ba dati naman akong sanay ng mag-isa? Wala na. Basa, basa, basa. Sabi ni Kuya Rene, bakit daw nawala si Demtek? Abi sa atas buntik. Sabi ni Demtek, ano, kakalaya niya lang daw. Kakalaya. Kakalaya niya lang daw. Kasama ko si Digong. Sabi ni Demtek. Pero May nakita ka mga- Demtek ha, okay, dami brother natin dito. Naghahanap si Ate Cheng ng kasama eh. Lintik, may mga taga ano din dyan. Sabi na, Ate M, gising ka pa ba? Parang tulog na ata Ate Cheng si Ma'am Maria J eh. Late na ata dyan eh. Sobrang late na ba? Anong Wala, oras na okay dyan? naman. Ingat ka dyan, idol. Next. Sabi ni Kuya Rene, At po, bisitahin niyo po yung mga pulong ni Lintik. Kaibigan ko po yung kinakapatid ni Nicola. Kuya Hop, asan Kuya Bird? Ninong Nicola yung tatay niya. Wala si Kuya Bird. Global carry Kasama ko yun mula nung pagkabata, pero ano sa akin, nahin siya sa akin. Oki TV. Ay, magta-12 na pala. 11, 12 p.m. Yung tatas na. ng Maria J. Tulog na yun Ate Cheng. Hey, come on! Team One comes on! Hey! Sarap pala pagkain dito sa
ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Alam mo, sige, viewers, kapag ika'y lumalapit, ako'y natutula sa'yo. Magaganda, hindi sa akin, at sa'y mapakinggan mo ang awitin kong to. Iisa lang ang pangarap ko sa mundong ito, ang makasama ka sa araw-araw at makapiling ka sa habang buhay. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo, dito ka lang sa ating tabi. Dumating ka sa buhay, binigyan ko ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Thank you, Ate Cheng. Thank you po. Si Ate Cheng. Sige po, Ate Cheng. Maraming salamat po. Sige po sa mga silent viewers at mga nakatuloy po kayo. Huwag ka lang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, pinagmula ka, pati ang langit mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Sa buhay ko, pinagmula ka, pati ang langit mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Basa. Great taste wife. Basa. Kanta ka ma. Hi, Brother Billy. Nood lang ako sa inyo. Nalate ako. Sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Ate Cheng. Kakanta ka ba? Ay. Thank you daw, Ate Cheng. Mas makape. Like namin. Like Mas ulit ko kagam kasi mama. Nag-ano tayo? Nag-ano tayo? Kaya naman, isunod din. Wala nang tayo dalawa. Ganito ka na rin nung panahon di nakikita ang
mga puso kay bilis ng Opo, Ate Cheng, nag-loading, Ate kay Cheng. bilis ng panahon. Nag-loading po. Parang dati tayo pa, wala na ngayon. Nag-loading po. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka na iba. Kung alam mo lang gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo. Makita na sa iba ka na sumasaya ako. Binubuo nyo na yung dating pinapangarap lang natin noon. Kay bilis ng mga oras, kay bilis ng panahon, parang dati tayo pa, wala na ngayon. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kasi di na pwede dahil meron ka na iba. Kung alam mo lang gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo. Hi, Kuya Benji. Kung may babalik ko lamang ang oras ng sayang ng kahapon, di na sana humantong sa panahon, huli na ang lahat para sa akin. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Huwag ka naman eh. Hello, Kuya Benji. Ano po kay BJ? Shoutout po. Si Mama. Tusmag na ba? Tusmag na ata, tusmag. Tusmag na si Ma'am Maria J. Pinagawa ko lang. Yan, cellphone lang ginagamit. Ay pa. Tusmag na ba? 7 Jello. Ay paalis ako. Ano daw? Ha? Paalis ako, Amis. Jason, punta ako sa House ng 4 na princess mag-deliver ng item. Ah, Ingat, Kuya Benji. ingat Kuya Benji. Thank you po sa pag-tune in, Kuya Benji. Iman mo. Ano po? Nalilit ka na Kuya Benji sa ano ah. Pwede maipoconnector. Ano po ito? Si Lindy yung nakinakanta mo? Yan si Mama Ano naman. ito si Celine Dion na kinakanta I mo? love you. Ano, di mo Salud kayo ka mo. nakakuha, di ma. Hindi na pwede ah. Hindi mo kaya sa divide game. May contestant po tayo sa labas na naghahantay po. Ngayon ko nagpalis na ka na? Ikaw sunod mo. May contestant po sa champion. Defending champion po. Ako din so bago mo mic. Oo. Niray ni Jan. Sige po Kuya Benji, salamat. Iwan ko na on PC ko. Ingat bro, Benji, sabi ni Kuya Rini. Hello po Kuya Rini. Sino naman po yung kakanta? Pagkatapos nila ako naman, Gerard. Tapos si Ami. Wala akong marinig. Sino? Ayun ako ba? Kuya Benji, sabi ni Kuya Benji. Hindi ka na nakakulit pa. Sabi dapat na. Ano to?
Kuya Benji. Palakpakan, sabi ni Kuya Danilo Pizarra, Kuya Ruel. Palakpakan. Simple-simple lang yan. Katabi, katabi. Hanap ka sa GC at Ruel ni Kuya Dani. Loading man par... loading daw? Loading ba? Dito lang kami sa live ni Paring Jason, sabi ni Kuya Ruel. Nag-loading po pala? Yan, meron na. Oh, nag-loading. Nag-ano kasi, yung... Mula sa barangay. Loading muna, second set. Third set kami. On third set na kami. Ganun talaga si Yan. Loading. Hi daw Ate Ching, sabi ni Kuya Kunin ko naman ng profile si Kuya Rumel. Kuya Ruel. Madalap shoutout. Ayun ko mga tiparo.
Bakit ganito ang pag-ibig? Bakit magalit na Pauwi naman ako na may puso nasasaktan. Bakit ba hindi sa Thank you mga classmates sa amigos lagi. Sobrang layo ng Sapa, Ate Shay. Kumilanap ka na ng nanay Ampi mo. Kaya mo kala Kuya Danny and Ate Ampi Tanyano. Parang mas binago mo. Binago mo. By Gabriela. Para kay Kampan. Galing mo, mother. Yun, thank you. Ano yun, ano yung binago mo? By Gabriela daw. Gabriela. Binago mo. Ayun ba yun? Langis ko. Sa GC daw, sabi ni Kuya Benji. Share po sa inyo lahat at sa mga silent viewers natin dyan. Sana mag-enjoy kayo sa live at kantahan. Yan ba yun? Bro, Bilaya pahuli sa kawan. Ayan guys, Kuya Danilo. Ano yun? Mula nang makilala ko ang buhay. Ako na. Muso mo'y sinagtanya. Tulog na si Mami. Benji, may work pa siya bukas. Boss! Palawan, shoutout kay Palawan. Boss, sabi ni Palawan. Boss, kamusta ka na dyan, boss? Ba't wala ka sa bahay niyo? Hi, Palawan, sabi ni Kuya Romel. Maganda yan pa rin, Jason. Bagay sa ibang taas boses. Saka mga kanta. Hi, Miss Palawan, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Hello po kayo, Romel. Hindi kami sabi ko. Hindi ka kabisado. Hindi ka pinala yung tono. Hindi ko kabisado yung tono eh. Nakakapano sa... Oh, ikaw naman eh. Sino naman kakanta?
Palitan mo na ang dalawa. 9 viewers hello. Galing naman boses. Galing naman boss. Galing mo naman boss, sabi ni Palawan. Okay lang po Palawan, ikaw. Kumusta? Kumusta school mo, mag-aral mabuti ha? Sabi ni Pero yan, mag-aral ka na mabuti, sabi ni ano. Nasa bahay ka, nasa bahay ka? Bahay nyo? Palawan. Da basketball na, di nagpa-basketball. Ano raw? Say. Say. Aso, USK? Yo, hello sa 14 viewers. Sayang, nagupunta na sa ating Ito po, sa wakas po ngayon, linggo wala po kami duty kasi may pinag-asikason po si Sir. Ay, umuwi pala si Palawan. Nakita mo na yung bahay mo, angat na kaagad. Bukas dyan na naman kami, bukas. Balik kami dyan. Ten viewers hello, 11 viewers hello po. Oo, kambal mahirap ang mahuli. Bayad mo na kung tanto. Kasi nini yung kakanta. Opo, dito po ako sa bahay na. Tickles music covers. Nauna ka na ng kunti kambal, sabi ni Kuya Romel, Nurmahed. Ate Jane! Kusuot ka na, Ate Jane. Nini, yung pakikanta yung miss na kita, Violet, Luminda. Okay, Palawan. Sabi ni Kuya Ruel. Loading. Kunti pa to sumag na ako, sabi ni Ate Jane. Loading, magpahin na yung signal ngayon. Tapos sa piyesta pa dito, brand out. Sabado piyesta dito. Brand out sa Sabado. At magluluto ako may nagkontrata sa akin magluluto. Okay. Doon pala si Palawan bukas Bacaraw. Mag-bistay ka. Palawan. Tulungan mo ko mag-ano. Joke lang.
Thank you, Ate Ching. Sabi na Ate Ching, ganda ng boses, nakakahiyang matulog. Tira. Gusto mo din eh? Miss na kita. By night, luminda. Bi ka talabi. Ako lang kaya tagdad. Hello po set viewers. Jollibee Chicken Joy. Pinaka-juicy at crispy. Walang kapagkain ang sarap. Palakpak si Ate Ching. Yung palakpak. Mga Sa ibang klase, nahihiyan ko. Kagulo, kanila baba. number 1. Sabi ko na. Luminda daw. Luminda. Night luminda. Mas nakita, halak-halak ang iyong mga ngiti. Na ngayon, ako'y nananabik. Sana mahal, muling may babalik ang nakaraan. Na siyang Di kaya. Di alam. Ano lang. sa paglipas ng mga taon, lagi mo sa isip ko ang
Pero Mel, di alam yung tono. Kailangan bigat talaga. Kaya yan to chord. Oo, ko kaya ang third daw. Chord. Si Bibi naman yung kakanta. Si Angela yan. Sa all-in-one Maggie Magic Sarap, gawing magic na Kumakanta rin sa po si bahay. Girl Tapang. Girl Tapang, labas ka Girl Tapang. Girl Tapang. Girl Tapang. Kanta. Hindi ko na. Go Bibi, sabi ni Marini. Girl Tapang, kanta ka Girl Tapang. Nandiyan mo sa loob. Wala si Pula, wala po si Pula. Pwede to na sa biyahe na. Na. Ano to na? Okay naman. Open arms. Apo, open arms. Natin sunod po. Open arms daw, open arms. That's when they open arms. Girl Tapang. Dito ka. Na, wala open.
Salamat, Bernie. At Janet, ayan na po yung orders. Hindi yan, baka tusupag na Kuya Rene. Iniwan na kami ni Ate Che. Sabi ni Kuya Rene. Balakbak si Kuya Romel. Kuya Ho. Tusupag na si Ate Che. Ha? Marites talaga mga brother ko. Hok, hello. My dessert coffee? New limited edition Copico Blanca Winter Blend. Creamy coffee blanca. With big chocolatos. Balik ka ni Kuya Tapang. Wow! Try the new Copico Blanca Winter Blend. Girl Tapang na diyan. Ayun na si Girl Tapang. Sinundo ko na. Ikaw naman Girl Tapang. Ido hi, sabi ni Kuya Ruel. Jai. Sasakto man kaya man, kung gawin nagkataon nga ni sa ano. Kailangan mo ang birthday. Ako magbalik ka na, 7-1. Ako sasakto man kaya. Kailangan mo nagan kay birthday siya. Nagregalo pa din ako. Kaya nag-iinakit kaya ako pinapansin sa ako. In-expect kaya niya na sila. Dahil nagregalo pa tayo. Nagregalo pa kaya. Jai. Nagdi-discussion na darawan na sabi isaman ko na nila. Kinaugan na gisapon ganyan. Sabi na ninyo siya. Oh! Ano? Hello sa 7 viewers.
Wala sila daw. Gising mo. Nag-alarm na. Daw. Kaya kantahan na lang ito din. Nauna ko alarm sa walang kiss. Cover speech. Slow movie. Pindutin mo yung stop. Stop. Oo. Stop. Just want to touch your hands every time that I go. Just for Brenda, huwag ka nang magtago, sabi ni Karen eh. Yan ang tunay na girl champion ng Bicol. Ganda ng boses, sabi ni Kuya. So easy for you to take me to start. Heaven is the moment when I look into your eyes. And I just wanna love again. Just one touch and then this every time that I and when I do. Champion mo sa loob! Shoutout po! Sabi ka lang dyan sa rin. Kanta. Thanks for watching. A like would be appreciated. Subscribe. Cover speech. Great Taste White. Like na 9 out of 10. Top Hits Karaoke. So, guess, barato na guess. Hello po sa lahat! You
all by myself daw ma. Sabi ni Ate Janet. Basic ka ni Mama. Sabi ni Ate Janet, all by Pinamali ka kaya mo yan. myself. Ganun mo siya kuha. O, dali na ni. Ganito na ni. Ganito ba ka? Grand final. Sorry. Buhi. Ano? Pizza tres. Iba, kukulong na naman ako. Hindi man makakayanan kita. Tukad-tukad pati sa inyo. Hirambay Saka ano tayo, may strict ko isa. Usap sila pati helmet. Sino tapang, kayo ba? Sino tapang? Sino tapang o? All by my side. All by myself. Ano yung kakanta? Si Mama. Si Mama. Mama. Basic ang kay Mama. Sabi ni Ate Janet. Request. Hindi naman. TV pala. This is my younger. Basic man yung kinasasabay myself. Basic ito. Ano yan? Hirambay. Yan, ma-required ka na kung ano sila. Sasha Manila. Sasha Padilla. Hiram. Sino po yung hiram? Iba talaga. Huwag
kaya to. Paborito ni tatay. Lasing na ata ako. Ay, nagbabarat pala si Kuya Rene. Baka ano na naman sabihin mo dyan kaya rin eh. Baka mamat... Aling ko din yun. Nung ano tayo, nagmukbang. Barat na sa tatay niyo. Ah, salangan niyo sa Hiram. Ba't man nanising? Hiram nga kinuhos mo. Ito naman. Hello, kaya Danilo Bizarra. Thanks ako, sige na. Salamat po. Respond ka natin. Medyo ba? Salamat natin, Jing. Nagpaiwan pa talaga. Salamat po. Nagpaiwan pa talaga natin, Jing. Good night lang, Jing. Thank you, thank you. I will survive. Para masalagyan natin ng disco, I will survive. I will survive. Coke time ka muna. Bitaw mo na. I will survive. Wala siya ako, nasa nabuwa. Thank you po, Ate Ching, sa pakulay mo, Ate Ching.
Alam ko na, Ami, baka naman isa lang song. Yan kumakanta si Ami. Magpatago. Matagal si Kuya Rene. Joke lang, Ami. Hello, Kuya Amy. Joke yan, Ami. Live like something bright. Bro Jaime, ating kantahin mo yung Bituin Walang Ningning ni Sharon Gunita. Ako pagkatapos nito. Pagkatapos daw, Bro Rini, hello. Alamid sana kung nandyan. Wala si Alamid. Nasa Bongliw po. Hello sa 8 po. Bro
kami. Between walang... My dessert coffee? Amo din ang bayo mo sa dati kami nila ka. Mega love shoutout. Mami, sabi ni Kuya Jaime. Mega love shoutout. Janet, sabi ni Kuya Jaime. Yan. Balik agad paring Jason TV. Ayan po, ganito sa next week. Nasa biyahe na kami ni Ami. Papunta kaming Maynila. Sa ano naman. Horse PH. Sige. Nag-golf na to. Ano ko sa mga 65? Sorry po. Sorry na. Kasi nakiluwag ni namin. Ay, hindi naman makatuwag yun eh. Makatuwag yun eh. Sabihin mo sa ipon niya na ako kaya kinamin. Nine viewers, hello. Mega love shoutout Ate Ching. Sabi ni Kuya, tulog lang po si Ate Ching. Nag-good night na ako, Jaime. Hello po sa 9 viewers at sa 40 na nagtamsak. Sa Malawang, sa Kulinawan, sa Ligia Silvano.
My viewers, hello po. Fresh! Ang max ng dating! Okay, sabi ko rin kay Gio. Covers PH. Lagi mo lang kay mama. Pinayaan ko na lang muna ninyo, ma. Ayan po, mag-out na po ako maya-maya kasi may editin po akong vlog. Maraming salamat po sa mga pumasok sa live ko. Thank you po sa inyo lahat. Happy Sunday po sa ating lahat. Mag-i-edit po muna ako. Kaya na tulad yung gusto. Correct mo. Ano niyo tabi, hindi po nakakamasok rin. Yan, mag-out muna po ako. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers na pumasok sa live ko po. Thank you po sa inyo lahat. At sa live pakulay po, thank you po Ate Ching. At sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun po,